Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. And katulad nga nan guys, 12 friends lang ang kailangan ko sa pag-claim ng 500 pesos. And ito nga guys, 3 friends lang ang kailangan natin at pwede tayo makakuha ng 10 to 16 pesos. At wala pang isang minuto, pumapasok na nga po yan agad sa Gcash. And pwede rin tayo makakuha dyan ng 500 pesos. So after ng event guys, pipili sila kung sino yung bibigyan nila na sumali sa kanilang event. And ito nga pong application na to ay walang iba kundi kung wala ka pa ng Buzzbreak, maaari mo siyang ma-download sa Google Play Store or App Store. And guys, si Buzzbreak is #1 free app ngayon. So, open natin guys. So, ito yung bubungad sa inyo guys. So, click muna natin yung wallet. Tapos, mag-sign up lang kayo gamit yung Facebook. Then, after that, punta lang kayo sa cash out. So, ito guys, pwede nyo makuha agad yung 1 peso. Need lang is maka-earn ng 20,000 na points. And eto guys, para mapabilis ang pag-ipon natin ng coins, ituturo ko yung farming tricks. Before that, download nyo muna yung Click Assistant sa Google Play Store. Ipipaste ko yung link sa description ng video para mabilis nyo ito makita. So ito guys, open natin. Click nyo yung Start Service. Then, lipat lang ulit tayo kay Buzzbreak. Then, click nyo yung plus sign. Tayo lang natin sa gilid. Then, click natin itong bilog na may gift sa loob. Then, click nyo ulit yung plus sign. So, number 2 na siya, guys. Itapat nyo lang dun sa may X. Add tayo ulit ng isa. Then, ito, number 3 na siya. Ilagay natin dito. Tapos, back nyo lang. Then, usad natin yung number 1 sa center ng bilog. Ngayon naman, yung setup na. So, click nyo lang ulit yung number 1. Then, gayahin nyo lang yung ilalagay ko. Sa delay time, 5,000. Tama naman yung repetition at duration. Then, i-check nyo lang yung anti-detection. So, back lang natin. Then, yung number 2 naman. So, sa delay time is 5,000 ulit. Check lang ulit yung anti-detection. Yung number 3 naman. Delay time is 30,000. Yan, so check nyo lang ulit yung anti-detection. So ngayon, i-play natin guys.
So, ayan guys, umaandar yung bilog. Pag natapos yun, magkakaroon kayo ng 150 points. Hidden word, hello. So, pili tayo ng isang article, guys. Sagad nyo sa taas. Click nyo yung target na sign. Tapos, i-drag lang simula pababa, pataas. Tapos, add lang tayo ng isa. Sundan nyo na lang, guys. Then, set up lang natin yung number 1. Delay time is 50. Number of repetition, make it 5. Then, check nyo lang yung anti-detection. So, sa number 2, wala na kayong babaguhin. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute. Pag natapos nyo, play nyo lang. So, ayan, umaandar na siya, guys. So, dito, guys, makaka-earn tayo ng 300 points. So, kung mapapansin nyo, kusa siyang nagbaback kahit hindi nyo siya i-touch. So, dito guys, may max lang na 50 times per day sa tricks. Yung unang tricks, pwede ka maka-earn ng 7,500 points. Sa second, 15,000 points. So, 22,500 points agad yun, guys. So, ito guys, try natin mag-cash out. So, ito, 93 pesos, diretso sa Gcash ko. Hidden word, share.